Sup mga ex, parang relasyon lang to. Gagamit tayo ng epoxy all-purpose para magkaroon ulit ng connection sa isa't isa. Kakaputol, kailangan ulit nitong magdikit. Kailangan magkaroon ng banding. Paikot-ikutin lang. Hanggang sa makuha mo yung totoong ugali o kulay nito. Kapag nakuha mo na yung tamang pagpapaikot, pwede na magsama. Siguraduhin hindi ka nagkulang para hindi bumitaw. Tawag naman sa ginagamit dito ay polytaff. Ginagamit to sa mga lamat o kaya sa mga nasira o nawasak na tiwala.
Ang daming nasira, no? Kaya dapat pag-ingatan mo. Sa isang pagkakamali mo lang, ang dami ng epekto. Tandaan mo palagi, lahat yan may paraan. Lahat yan may solusyon. At hindi basta-basta susukuan o papaltan na lang. Agad ng bago. Siguraduhin mo lang kapag binuo mo, wag mo na sisirain ulit. Alagaan mo, ingatan mo. Dahil may mga bagay minsan na mahirap nang ibalik o buuhin. Kaya dapat tanggalin mo yung mga sobra na pangit para magkaroon ng magandang resulta.